kalusugan. Manalangin tayo sa Poong May Kapal upang tayo'y gabayan at proteksyonan. Sabay-sabay nating ipanalangin ang Orasyo Imperata para sa 2019 NCOV. Makapangyarihan at mapagmahal na Ama, lumalapit kami sa iyo sa aming pangangailangan upang hilingin ang proteksyon laban sa 2019 and coronavirus na nagpapahirap sa marami at kumikitil ng maraming buhay. Nagmamakaawa kami, mapagmahal na Ama. Nagabayan mo ang mga taong nag-aaral kung saan nanggaling at sanhi ng epidemyang ito at sa mabilis na pagkalat nito. Gabayan mo ang mga kamay at isipan ng mga eksperto sa medikal na maaari silang maglingkod sa mga may sakit na may kakayanan at pakikiramay. At sa mga gobyerno at pribadong ahensya ay silang dapat makapaghanap ng lunas at solusyon sa epidemyang ito. Iligtas mo kami sa lahat ng uri ng karamdaman. Pagalingin mo ang mga may sakit at buhayin mo sa amin ang pagkakawanggawa upang kalingain namin ang bawat isa. Hinihiling namin ito sa pamamagitan ni Hesukριστong anak mo na nabubuhay at nagahari kasama mo at ng Espiritu Santo, iisang Diyos, magpasawalang hanggan. Amen. Mahal na Birhen, magpapagaling sa mga may sakit, ipanalangin mo kami. San Rafael ang Arkanghel, ipanalangin mo kami. San Roque, ipanalangin mo kami. San Lorenzo Ruiz, ipanalangin mo kami. San Pedro Calungsod, ipanalangin mo kami. San Sebastian Martir, ipanalangin mo kami. Kaisa po ng buong sambayanang Pilipino ang inyong home radio at DWIZ sa paghahatid sa inyo ng mahahalagang balita at impormasyon sa paglaban sa COVID-19. Gawin natin ang ating responsibilidad bilang mamamayan ng ating bansa. Magtiwala po tayo sa ating pamahalaan at sumunod sa mga ipinapatupad na hakbang at pag-ingatan ang ating mga sarili. Pasasaan ba at matatapos din ang problemang ito at babalik din sa normal ang lahat? Home radio time. It is now 6:50. I've seen 1,000 faces, been in and out of places, but there's no place like home. Memories, melodies, thoughts that make me smile. It feels good to be home. It feels good to be home. Home is where my heart goes singing la-di-da-di-da. Love is overflowing, the sun comes shining at home radio. Home is where my heart goes singing la-di-da-di-da. Dance like no one's looking, the music's playing. It feels good to be home. It feels good to be home at home radio. Ang programang ito ay isang bayad na pamamahayag. Anumang pananaw at opinyon ng tagapagsalita ay walang kinalaman at pananagutan ang himpilang ito. This program is powered by Biramax Capsule. Biramax Capsule. Max Gahi, Max Lami. GAHI ni BAI, GAHI ni BAI, GAHI sa balita, GAHI sa kalingawan, GAHI ni BAI, GAHI ni BAI, GAHI sa balita, GAHI sa kalingawan. Kami mo dahil sa aking nadahigon, umabati ko sa aming batikoson. O bati at Bonjok Junior, o
3-time KBP Golden Dove awardee and the 2-time Event Host of the Year. Mga gahi pero humukog kasing-kasing. Art Bonjoc Jr. and Hilas King, Bernie BITOKBITOK. Good morning mga kagahe! Abril 7, Miyerkules karon. Good morning, Mindanao, Maayong buntag, Mindanao, Maayong buntag, Visayas. Magandang umaga, Luzon. Magandang umaga, Pilipinas. Good morning, world. Welcome na usab sa itong programang Gahi ni BAI! Worldwide. Gabo sa mga Bisaya! Kasi lang, murag cheese lagi tagbinyo karon. Murag, Ani kahilas ang gahi ni Bay. Natay bagong studio. ha? Bagong studio? Bagong studio. And this is a 1 billion studio. Pero karana ni. Karana. Murag ni pasa lang ang uliwik, nagka-studio din ta. O anak kagahi. Kana kagahi. But anyway, sa tinuod dako kayo namong dungog nga niya kaminduan ni Gahi Bernie diri mismo kung asa ang sentro sa panerbisyo sa Cagayan de Oro. O makauban nato way lain. Special episode ni, sa lakto na pa istorya, special episode ni karong adlaw. Kaning tanan tibuok oras among itagana ni ining tao nga giila natong gikan sa katawhan ibalik sa katawhan. Correct. Diyan nagkurog-kurog kay ko nakita ni mga murag video tense kay ko. Okay. Ano pag kanya kung katubang murag Kay ngano tense ko? kay ngano Ano man? mo ba yan akong giinan nga isingit si Bernie sa line-up ha? Kagawad First District. Kalinti na ninyo na! Taong nisugot na siya nako. Pag-ilong na! Hala. Mga kagahi, do the honors. Introducing the Mayor of Cagayan de Oro City, the Honorable Oscar Sirenia Moreno. Mayor! Good morning! Good morning, Mayor. Salamat. Good morning. O Mayor, ang among pinakaunang yung pangutana na yun tungkol na kasagay ni Bay. Gahi pa ba, Mayor? Siyempre. Murag na delay. Murag na delay 2 seconds. Murag yan una. Murag ito lang. Tumagon na ako ng binuaw. Tumagon ng bakat. Wala na. Dito. Mayor, salamat. Una. Dili lang gahi. Muaway pa. Salamat. Mayor, una, dako mo pasalamat kay Dirita mismo sa iyang kuhan. Talagsara. Talagsaran ni May. Talagsara. O yan, siyempre, yung nani, Mayor, sugdan nato ng kaning pinaka-dako nga issue. We've been traveling around, no? Of course, with all the not only minimum but the maximum nga mga health good nga mga protocols no atong gikuan atong sa Caraga na-cover nato how they cope with the pandemic. Correct. At sa kanyang Soc-Sargent area Correct. nakita pud namo. And you know what, Mayor, I don't know if you will take this with all the compliments kay tanang mayor o gobernador nga amo ang istorya mo ingon gyud sila nga bay swertihan ninyo sa Cagayan de Oro ba? Cool kaayo ang mayor in handling the COVID and yet Tinood. it was and it is very managed well. Tinood. Mayor Moreno, your reaction? Actually, it's a team effort, no? Dili man ako lang. It's an entire team. And when we say entire team, tanan na DOH, Northern Mindanao Medical Center, our City Health, our JR Borja, our health workers, the city bureaucracy, ang katawhan. Correct. Kamod ako sa kay Grol diha sa media. Dako gi kay Grol diha kay kanang Pero Mayor, yung nanay man sa usa ka barko, tinuod na kay sailors, na kay engineers, na kay tigbugsay. na kay tigbugsay. Naputo Bugsay, tig-safety sa taya. Bugsay, bugsay, barko. Ano may usay ka na? Oy, wala na ni undang ang makina. Bugsay. Na yung mga oilman, na yung mga tiglimpyo. Pero nagdepende yun na sa kapitan sa barko. So, Mayor, giun sa nimo, kay grabe kini nga challenge. Imagine, ang uban nag-lockdown. Tinood. Grabe nga lockdown yun. No? Tinood. But here in Cagayan de Oro, you were among the first or the very few. Ngayon, no. Dili pwede nga mag-suffer ang economy, but we can manage this. How did you come up? Yun sa iyo na pag-una-una ng anak klase ka. You are not a doctor, you're a lawyer. Yeah. Well, gi-istudyuhan na to nganong naa may lockdown. Unsa may tuyo sa lockdown in situations like this, no? Actually, ang tuyo sa lockdown is to prepare the health system. Alright? Kay
na may lead time na before the pandemic hits you. The lead time is supposed to be used para i-prepare ni mong health system, and the health system here covers so many things, no? Testing, ang imong contact tracers, and then ang imong hospital system. Tanan na. So, when I realized na mo ng tuyo, di mangyod, ang lockdown does not stop the virus. Okay. Ang virus di mahadlok sa lockdown. Tinoon. Ang virus di mahadlok sa balaod. Actually, Mayor, day na nag-lockdown na, nisamot na yun noon. Oh, pareha na, no? Lagi. Kung asa to mga lugar nga stricto kaayo, dito grabe nagpunsisok ang COVID. Lagi kay ang approach yun dapat is prepare. So muna tuyo sa lockdown para people are staying in their homes while the government prepares the kanang mga counter COVID interventions, no? Now, what we did was instead of ordering a lockdown, atong giatiman ang testing facility. Alright. So, wala man ta, zero man kita. Bugat lisod kay nga problema, no? It was like nakig-away ka in the dark and ngit-ngit gi kayo. Oh. So, and then another initiative that we did was katong atong daily press briefing. Oh. So dakog tabang kini nga information dissemination. Dako gi kayo kay actually kana siya. Ang tuyo nako initially was just risk communication. Okay. Para may baon sa tao unsa ang sitwasyon, unsa ang problema, unsay mahimo, and so on and so forth, no? Pero, you know, in the course of the daily press briefing, as days progressed, dagan na kayo akong natun-an diha. Kanang whenever the Northern Mindanao Medical Center would enumerate katong mga cases, unsay mga signs and all that, kay wala pa man to, di pa man matest diretso. Sunod, makuha og swab, ipadala pa sa Manila. And it would take us more than 2 weeks to find out unsay resulta. In the meantime, sugod na tag-contact trace. Bisan pag suspect pa lang, no? Pero kanang daily press briefing, actually, ang pinaka-importante diya, aside from being able to communicate to the people, na develop po ang teamwork among the key players. Pero, Mayor, nahigaling wa ka na pressure, Mayor. Natabi na manawagan nga, unsa naman ni Mayor. Tapos napay Nalo man. pagsugod nimo na unsa man ning mayura nga. I mean, grabe. Tanan nag-lockdown na pero atong mayor unsa man ning wala maguna sa mga kagayanon. Kinana. May galing kay wala sa kan wag gyud kan ibitaw na mayor nga imong yung paymusgan ba nga. Dili tama ni itong desisyon. Dili biya sayo ng pressure ato kay intrahan pag mga political group. So mo nang namuti na po na pati. Ayo po na ta. Actually, ang atong medical society virtually nagkahiusag yun to ask for a lockdown. And I received 3 petitions signed by 3 Mga tulo ka petition. groups of doctors and practitioners. No? Although, nakasabot sad ko nga nung ilatong ipadala, no? Kay, siyempre, ibalo sila sa problema. Pero, ang ako lang ato is, the lockdown will not address the issue. The lockdown will not weaken the virus, no? Muna ang ako as I concentrated on risk communicating, and then testing, and then contact tracing, and then nagpalit na rin og RT-PCR, no? Pero we would always remind everyone to observe the minimum public health standards, face mask, face shield, kuan na gina, part of the closing, opening, etc., padumdum sa katawhan, no? It was just a, abi ninyo, mismo ako mga igsuon, were Ingon yun nga. worried
Tawag na sila Gusto nila sa ako. mag-lockdown. Kar, pag declare nag-lockdown, diya, kay grabe kay atake sa imo. Everybody ganged up on me. All fronts. Tanan yun. Tanan. Anyway, pero wala may kuan ang akong health team. Wala man po sila. I had the suspicion that they wanted me to declare a lockdown. Pero ingon mo ko sa ilang, I will not. I will not. So wala po sila mo ingon nga, Why? don't you reconsider, no? Wala sad. Kali sa Diyos, no? So I just did what I felt was the proper thing to do. Suppose i-rewind na to gamay. 1 year ago. 1 year ago. Ha? 1 year ago. One year lang yun, actually. Will you still come up with the same decision? Yes. The same. And probably this time there will be less bashing. Correct, no? Tama. Pero tayo basa. Publicity, whether good or bad. But still a publicity. Yan Kung na. ito ang gusto ko mangutana sa iya, ha? Kung sa'yo reaksyon, nisikat man siya ng linya nga, ayaw kahadlok, kabala ka lang. Kung sa'yo reaksyon, Gisulti yun mo na. Tinuod na. Gisulti yun mo na. Okay, ako man ang experience na ako mismo. Kanang basketball, no? Championship games or competitions. Kunya, neck to neck. I've been through many of these Yes. tense moments, no? And siyempre, di man malikayan, kanang mga hinana, competitions, duha ra man ang kapildihan nimo. Either mahadlok ka or masuko ka. No? Okay. If you, kung mahadlok ka, you cannot play your normal game. Yes. Kung masuko ka, sige na. Kulabog sa Oo. Madawat po rin mong You dula. don't play your Focus. normal. So, ang real message is just play your game. So, munang ayaw ka hadlok, kabala ka, okay lang. It's okay to be worried. It's okay to be worried. Ay lang Pero, kahadlok. dili mahadlok. Dili mahadlok. So, kung makagawad ka, nakalearn na ka. Hoy! Nasa nilagay. Malala. Now, ingon ani, 80 barangays. Oo. Giyon sa man to pag-manage. Wow. 80. 80 ka barangay. Dili sa yun. Dili sa yun. Ang ako lang is, in fact, sa ako gani, ang information that we were giving was not only for the city of Cagayan de Oro, but rather for as many people as all the signals of our outlets would reach, no? So appeal na ang na may Facebook, so that's worldwide. No? Sa radyo, dili lang Cagayan, pati Misamis, Davao, Ilabi na kaya Cagayan de Oro, melting pot, crossroads. Precisely, no? So nakatabang biyad no? And kuan gyud lugar ang importante man gud niining risk communication is if the people know what's happening and what is truly the score, makasabot ba sila? Ako, I have always believed in the collective wisdom of the people. Alright. Now, karon panalitan, Holy Week, na ito palang Palm Sunday, dagang tao, etc. Nagpunsisok na simbahan. Grabe yun, no? And of course, there will be pressures. And I expect them na yung mga criticisms, nga nung nagkumpul-kumpul mga tao, social distancing, etc. Pero you know, there are limits to what government can do. Correct. Now, kining atong success kaloy sa Dios dinis Cagayan de Oro. Dili man ni tungod sa city government lang. Tungod kini sa kooperasyon sa katawhan. No, kay kung ang katawhan dili magkooperar, we can never succeed. I have always emphasized tulo ka major missions niining pandemic. Ang una is to suppress the spread of the virus. Okay? You know what? Ang ikaduha is to help accelerate the recovery of those nga naay positive and prevent them from infecting others. Okay. Kay highly infectious biyan yung virus. Ang ikatulo dayon is vaccination. Right. No? So kining tulo ka mga missions. Ang number 2 ug number 3,
principally role ng gobyerno. No, ang gobyerno can do a lot panalitan sa pag-recover mo na nang na isolation unit, temporary treatment, monitoring facility, sunod health hospital systems, sunod contact tracing. Kaya naituyo ng contact tracing. Parang katong close contact, malikay na dayon sa ilang would-be infected. Oo. Ilang mga takdan. No? So, ilikay na sila. Now, government plays a very significant role in that. So, vaccination, siyempre, procurement, sa supply, and then sa demand, sa rollout, these are principally government activities. Guy Bernie, Jala. paway ta ka dali. Jala. Siguro tutositan no ni Mayor ba? Nabayot ka? Dili ko ka na. Makatulog pa ba gyapon ka? Ayun, may Straight pa gyapon. may kumatulog. Pero kanang unang mission, suppress the spread of the virus. Morning ako yung sige i-deliver nga mensahe sa katawan. From day to day. Government can do very little on that. Ato lang isgutan. More on that, ha? Daghan pa nag-isgutan. Sipon na mo. Mubalik pa! Gahi ni Bay! Gahi ni Bay! Gahi ni Bay! Gahi sa balita! Gahi sa kalingawan! Capital University Medical Center, a private general hospital located at Guzac, Cagayan de Oro City, offers you state-of-the-art equipment on breast imaging with digital mammography and CT MRI complex with 2 CT scan machines and 1.5 Tesla MRI. And first in Northern Mindanao to offer breast MRI. For reservations, contact 0917-771-6865. For more healthcare services, visit www.cumc.com.ph. CUMC Advancing the Quality in Healthcare. Dump trucks, backhoe, grader o mga pison, World-class XCMG equipment nga garantisado na, barato pa. mapalit sa Shuzhou Pacific International. Kung nasab kita'y garbage trucks, fire trucks, ug uban pang XCMG heavy equipment. Visit our FB page, Shuzhou Pacific International. Kontak na, palit na. XCMG World Class Trucks and Heavy Equipment, distributed by Zuzu Pacific International Trading. Gahi ni Bay! Alang sa inyong mga panginahanglanon sa construction projects. Ang Mortar Masters and Concrete Builders, andamutamang kaninyo. Sama sa ready-mix concrete, modernong pile drive system ug mga dekalidad nga ekipo alang sa inyong mga proyekto. Doon na sa makitay na ginusara nga pinakabago, pinakataas nga concrete pump alang sa high-rise building construction. Bisitaha ang FB page, Mortar Masters and Concrete Builders alang sa dugang impormasyon. Mortar Masters and Concrete Builders. Ang inyong kauban sa inyong kalambuan. Mortar Masters and Concrete Builders, supplier of ready-mix concrete, concrete piles, and hydraulic static pile driving system. Gahi ni Bay! Miramax. Grabe good ka, Gahi. Birthday cute kalami. Miramax. Ang walang asawa. Balik ang kagana, di bastard maluya. Miramax. Ooh. Ang Biramax Capsule mapalit sa Save All Pharmacy, Oro Pharmacy o sa Farmasya Oro. Pirming bloated o constipated? Mag-TCK! Asno bang pamati sa puto-puto o wala matunawi? Mag-TCK! Dili regular o lisod magpagawa sa hugaw? Mag-TCK! TCK, the king of common cleansing. Palit na sa mga butika. Ang TCK mapalit sa Cagayan de Oro, Sagono Pharmacy, Wow Pharmacy, Melodia Pharmacy, Save More Pharmacy,
Joy Ann Pharmacy ug Rica Drugstore. Sa Iligan City, Salam Pharmacy ug FK Pharmacy. Sa Bukidnon, sa Bufarco Pharmacy ug sa City Drug. Ug ang TCK mapalit sa tanang Mercury Drugstores. This program is brought to you by Cherry C Food Supplement Capsule with Kamo Kamo Extra, Calcium Ascorbate plus Zinc Sulfate. Ang Cherry C mapalit sa Melodia Pharmacy, GYF Pharmacy, RMZ Pharmacy, KSA Pharma, AC Pharmacy, Nestle Pharmacy, Tan Pharma, Pipan Pharmacy, Hilltop Pharmacy, Diamond Drugstore, Farmacia Oro, Ivan Drugstore, Zen Pharmacy, Guno Pharmacy, Lifewell Pharmacy, 5Ds Pharmacy. Kami mo dahil sa aking nadahigon, umabati ko sa aming batikuson. O ba't si Art Bonjoc Jr. O Bernie Bitok-Bitok, Gahi ni Bay, Gahi ni Bay, Gahi sa balita, Gahi sa kalingawan. Balik na rin sa gahin ni BAI. Kawan pagyapon, ang inyong mga kagahi, Hilas King Bernie Bitok-Bitok. O iyong sulugon sa kahanginan, Art Bonjoc Jr. O kuban ang pinakagahi nga mayor. Nga naila sa gikan sa katawhan, ibalik sa katawhan, wainahin Mayor Oscar Moreno. Balik na rito OSM. Oscar Sirenia Moreno. OSM. Naparinig nga na ba eh? Sa OSM meaning? Okay sa Miss Or. OSM. Sa ako wala. Okay Wala. sa Wala. Pati ang iyang mga brand managers. Ako na. OSM. Okay sa Miss Or. Okay sa Miss Or. Pero ito iskuta sa di kagaya di Orsa. Pero madamay-damay na ng Miss Or. Kanala ha. Okay. Balik ta. So pressing, pagpugong sa COVID nga kaluoy sa Ginoo in town, ang uban, grabe pati Metro Manila. Nag-10,000 kada adlaw. Correct. Grabe. Kaya kagaya di Oro, kung imong tan-awon, traffic, busy. Busy. Kabisag nakasulod sa sakyanan, mo unsa lang kagaya sumusulod sa aircon. Wala na. Unsa may ilakang ni Mayor Oscar Moreno katong pagpugong sa virus? Pagpasabot lagi sa mga tao, and kali sa Diyos, gi-embrace masad sa katawan. I would call that the process of co-ownership. The process of co-ownership. Kana bang ang imong strategiya is also co-owned by the people, no? So, appeal na sila sa pagkumbate against the virus. So, kana lugar ang pag-spread sa virus, kasabot sila nga kini man god, no? Mag-spread ang virus kung magkumpiyansa ka. You get reckless, and then unsay epekto niya na? Dili lang ang hintungdan igo matakbuyan. Pag natakbuyan na siya, chances are those he loves the most maigo gyud. Tama. Damay gyud, no? So if you you care for people you love, take care of yourself first. Ito ni sa Mayor, nabatay case na rin kay, kung sa mga highly confidential na rin, ba? Nabatay case na rin nga grabe yung kaayaw na itabo sa pipila ka pasyente o sa kapasyente nga nagrabihan yun na igo sa COVID. Well, naatay mga almost 200 na namatay. Oh. Kato sila. Nga prior sa death, prior to that untimely demise, nga galisod yun sila, grabe yun ang pagtabang sa mga doktor kanila. Based sa ilang pag-report niya kanimo? Ang kuang yun, lugar, kanang daily press briefing na to. Part diha ang report sa Northern Mindanao Medical Center. Kanang Northern Mindanao Medical Center would summarize pila ang admitted, sunod pila ang confined sa arid section 6, etc. No? There are 3-4 sections where these positive patients are confined. Usana ni ana is katong severe to critical. Grabe na. Severe to critical. So, lagi severe to critical. Yes. Usana niya na. Na di yun pwede inon sa mga tao nga, dito mo ng COVID. Di pwede. Ang spectrum sa COVID, kadagana nga maigo sa COVID, more than 90%, moderate lang. Gamay raman ang severe
to critical. Gamay ra kayo, wala ra gani 3-5%. No? Pero ang problema, katong maigo sa severe to critical are those who are likely vulnerable kay naay comorbidity. Nanay sakit daan. Naay comorbidity, high blood, naay kidney problem, naay diabetes, ana. Kulbanay ko na diabetes. Kana, kuang yun, lugar, kay, ngani, diya sa presentation nato, si Dr. Joy Rituya has been very consistent. At the end of the week, na siya chart ipakita kung pila na to katong naapektuhan, and then kato na yung casualties. Ang sa naapektuhan, the bulk of those naapektuhan, naa sa mga 30, 40, 50. Pero katog yung fatalities dito sa 60 and above, kadagana. So, chances are, na katuganing una, kadagana nga namatay diha sa kini lagi mga data sa ihatag sa NMMC have been very instructive also. So, motong diha na mo na Muna mong subbanan sa imong mga desisyon. Precisely. Muna, Art, nga, nagkuanta, we advocated kanang online consulting. Kay, mahadlok man, wala na may, bisan mga doktor, dagan mga doktor nga, di nag-report. Bisan sa ilang klinik, dagan. Na katuing taong na ay mga comorbidities, asa mo sila paingon? More na nga atong gi-advocate ka ng online consultation. So, naa sa NMMC, naa sa JR Bora, naa sa City Health Office. Kaya nakita ko, primero, dito sa casualties sa NMMC, mas daghan ang negative sa COVID kaysa katong positive. Okay. Ang reason was, katong namatay sila because of their comorbidities. Because of their comorbidities. So, again, ang point mo, Mayor, yun o sige, baskog mo. Sige, asymptomatic mo. Pero ang problema kung na may kauban na sa panimalay o silingan, Precisely. Kinahanglan protektahan nato sila by protecting ourselves. Precisely. And that's your message. Yes. And that is your message from day to day nga wag na mausab. Wala na mausap and sige lang yun, pahinumdum. Pahinumdum lang yun nga kay wala ba na itaon sila kamalay-malay na naagoy mga senior citizens nga higda na lang ko silang balay na tingala ka nga na COVID man. Asa ba ito? Tungod sa gikan sa gawas, pagsunod. Tungod sa kang ilang apo, barkada, sunod pag-abot, gakos dayon, case dayon, amin dayon. Ang mayor ba sa Cagayan de Oro mo to, bagtoob? Giagi sa Itoob na to na, ha? Giagi sa gawa. Nagabalik na sa good. Giagi. Anito rin sa kaning vaccination. Sige. Mayor. Tama. Tanan ba sa ato ang mga medical frontliners vaccinated na? As of now, wala pa. Ang atong target is mga 10,500. We have vaccinated mga 7,000 plus. Mga 7,100. So we're Unahon yun na targeting... sila, Mayor. Unahon sila, mga less than 40% na lang. In fact, kay istorya mi, naanatay bangkong regional director sa Department of Health. Ba? Director Boy Liacuna. Taga Camiguin ni siya, local boy ni siya. And he used to be the assistant regional director. Welcome welcome sa region. Director Boy Liacuna. Hello, sir. And in fact, we had a meeting, dala niya ang iyang team. And kung yun, lugar, abi ninyo sa vaccination, manggod, siyempre, ang tuyo sa vaccination is protection. Yes. Dili ang vaccination makahatag og immunity from virus, no. Far from it. Kay up to now, wala pa manggihapoy tambal ang virus. Wala pa. And wala pa ma-discover ang unsay tambal para dili matakbuyan sa virus. However, kini mga bakuna karon, Pfizer, Moderna, Johnson & Johnson, Sinovac, AstraZeneca, ang ilang epekto is modifying.
no? Kasi buti pa sa Ang buto-sabot sa modifying is, imbes nga dalon ang pasyente dito sa severe to critical, diha ra siya taman sa moderate. so di magrabihan. Di magrabihan. In case nga maigo og COVID. Simba ko, so, mo bitong ingon mo rin ato ka gira ba? Pero naka bulletproof ka. Tapos nagpa-injection ka na ka sa armored car. At least ang chances na maigo ka sa gira. Gamay na. Kung i-apply mo na sa imong asawa nga di ka masakpan. Ha? Kung nag-change password ka, magkuha lang di kag laing unit. Itayo mo sa'yo. Goya, after sa medical frontliners, unsa may next aning seniors na. ang seniors. Seniors na. Okay. Senior. Mayor, nangutana ka na ako ang media groups. Yes. Doon na ba daw plano si Mayor Oscar Moreno alang sa media nga gi-consider pud kani nga frontliners? Kung man na, ako willing magkukayo. Ang problema lang niini is, siyempre, we are guided by the guidelines set by first the World Health Organization, and then kini man sang mga tambal labi na ning kuan man god, no, kining mga bakuna that the government will procure. Kombinasyon kini Art, Bernie, ang uban diha gipalit nato, ang uban sad hinatag sa World Health Organization. And diha sa atong arrangement sa World Health Organization, na ay mga representations diya ang atong nasod, including asa gamiton ang bakuna. So na ay musubay gyapon ta sa guidelines. Pero lagi media, naay para sa media. Sa imong tanaw. Akong tanaw, Mura magtuog lang sa amin aron. Mura ka na ba may tabo mayor? Magtuog ka magampo sa katedral. actually ang kuan karon, ang effective yun is face mask, face shield, hand Alcohol. washing, kana. Kaya kita nag-social distancing kita, ha? Social distancing, ha? Kasi matingala mo anong utang nagmas, social distancing. Pero mga staff nato tanan nakapipi. Nakapipi. Now, economic challenges. Yes. No? Kana mo isa. Naglisod ang tanang katawan. Yeah. Daghan nawa nagtrabaho. Ang mga negosyante hapdos na pod, may aray. Niabot po ng bill sa virus. Bill sa tubig, bill sa kuryente, bill sa housing, bill sa... Pinakagrabe ka sa COVID kaning Vilsa. Vilsa! Grabe gina nga kuwan sab. O say lakang sa pamunuan sa Cagayan de Oro. Aron nga maalibyuhan kini kay murag ang impact ni ini would run up to 5 to 10 years. Sumala sa mga ekonomista o na makabahon. Na may mga ingon ta interventions, no? Usa na ni ana is kanang gitawag nga stimulus. Okay. No, and pero kanang stimulus ang ato diya sa local is tabang-tabang lang. Okay. Pero dili na lisod na maasahan. Muna tong SAP, mga ana, no? Pero kulang pa gyud. Pero but targeted ang mga beneficiaries. Of course, katong gibuhat sa national government sa atong every LGU gitagaan og amount equivalent to its era. Nakadawat sa taana, no? Tanan nakadawat, no? And ang kuan gid diha is sa ako we have to analyze the role of Cagayan de Oro vis-a-vis the region. Kita sa Cagayan de Oro, we are the flagship city, the convergent city, the trading hub, logistics hub, education center, etc. We are the center of the region. And the hospital care center. Mobiya na Art Burning, when the pandemic broke out, dito na ako na-realize nga kanang atong advantages became the source of our problems. Kay hospital care centers, so dinhigyon pa ingon ang mga COVID cases, no? Adi masad mahimo nga di nimo dawaton. Correct. You know, istoryahan ta mo. Let me digress for a while, no? To sa economic, yung paingon na ta diha. Pag balita na na COVID, ang DOH made a rounded all the hospitals and
DOH announced nga katong Northern Mindanao and all the secondary and tertiary hospitals mudawat na sa COVID. Mudawat sila sa COVID. May instruction sa Manila. So naka-alibyo to. Muy plano pa lang. You know, the first reaction, instant reaction sa mga private hospitals, all of them came to see me here. Reklamo sila, ganong dalon man ang mga pasyente sa... Mubuto kini, ang tanan kita maigo sa COVID. Of course, they understood how dangerous the COVID, the virus was. No? So, nabalaka sila. Now, dito lagi, medyo ko nakuhaan ko, how do I address this? No? I wanted to understand their anxiety, pero I wanted also to persuade them nga tabang sad mo sa solusyon. No? Pero grabe man kayang ilang reaksyon. So what happened was, i-consultan ako ang Department of Health. And it was in this room, sa atong conference room, na nagka-meeting tanang hospital administrators, and then including NMMC, JR Borja, etc., no? DOH, atong regional director that time. And dito na sabutan. Number one, NMMC will be the sole COVID referral hospital for Cagayan de Oro. Okay. And okay sa ng NMMC. Saludo ko sa NMMC na Art Bernie Rogal. Nagipamunuan ni Dr. Jose Chan. Jose Chan. When everybody turned their back, NMMC accepted the challenge. And kung yun, grabe kayong heroism to. No? So karon kung ilang dawaton ang mga positive, something had to be done in order to decongest NMMC. So more than to nga na ay strategiya. Number one, ang private hospitals will now be receiving patients. Non-COVID related. Non-COVID. Kabuko nila. And then, daghan biya ka panganak sa NMMC. Correct. Diha dayon nato na utilize ang atong JR Borja. health centers. And JR Borja. Health centers, so kato mga barangay health centers. Barangay health center. Which, basta, akong putlo ni. Nga it was during your time, nahuman, napadako, ang JR Borja General Hospital. Og ang mga health centers. Ang mga barangay health centers. Na di lang siya barangay health centers, kamalto ito para magpakual kay rabies. Kung dili, pwede na, paanakan center na po siya at the same time. Sabi ninyo, nakita mo, Bernie Art, gisaka ang mga number of childbirths sa atong health centers. Record level. Masa man, malipay bataan na nga balita nila. Meaning to say, okay lang. Naay kakayahan mga health centers to accommodate ini mga kuan. Abi na kung sa pandemic, way lingaw, mundaghay ng anak. Apil po ito mo. Apil po ni Mero ka nga, mga kapitan, magandang nadaan ang mga health center. Kaya naman, Mayor, sigurado ko, kami sa pandemic, nagkamaburos. Now, so, kalis sa Diyos na ako anak, no? Although, katong doon natin panahon, as the mga buwan sa Oktubre, gisaka ang atong positive cases, gisaka to disturbing levels. May na lang, mga private hospitals agreed to accept sa... Pwede na sila magawa. Na-modify itong unang arrangement. Ang nahita mo, ang private hospitals and Cap Evangelista and JR Borja would now be receiving those nga moderate cases. So, katong moderate sa private hospitals, severe to critical, NMMC gihapon. Ang asymptomatic, city government. Kanang atong temporary treatment. Now, nakita ni mo how Mayor Oka Moreno GAHI. as a manager. GAHI. As a manager. Seryoso kaya itong istorya ng Gayna for... Tumagunta ka sa economic kaan. Sige. Kay motong akong kaan, no? So, ang ako is, gusto na to, siyempre gusto na to ipa-recover ang atong ekonomiya. That's a very difficult challenge. Now, ang atong strategiya, Art Bernie, is
palig-uno na to atong public health system. And by strengthening our public health system, ang atong ekonomiya will then gather strength. Naturally. Madamay siya. Consequential na siya. A healthy society, a wealthy society. Precisely. Automatic. Unang kuan gyud. Now, and people should realize nga gusto nato nga musaka atong ekonomiya, investors will find interest to invest in Cagayan de Oro, then kita nila nga, uy, maayo man pagka-manage ang COVID situation. Pero sa, di ba, gisulong ka sa mga doktor diri? Di ba gisulong po ka diri sa Chamber of Commerce sa mga negosyante mo? Yes. Nakigistorya sila kanimo? Yes. Unsay pinakadakon lang yan mo ato nga time. And I think, pag-opening visa nga sa 2021, no? Yeah. They met with you, ang mga negosyante. Unsay pinakadakon lang concern sa pagduol yan mo? Ang pinakabungkat gyud was the uncertainty that beclouded the city. So mura kag amahan na to, mga anak, negosyante nyo nga. Kung sa man klaro pa man napamatay ang mga Where are we heading? Oh. Where are we heading? What did Mayor Moreno assure them? Ato is, we'll just do the right thing. And the right thing is, The right thing is, ayuhon, kanang atong press briefing, kanang atong investment sa RT-PCR. We bought 6 RT-PCRs. We had 0. Wala tayo testing capacity. Nagpalit ang syudad sa unom ka RT-PCR machines. Wow. Now, I don't know if ang ubang mga syudad karon palit na sila. and na-convince ang mga negosyante sa Cagayan de Oro atong imugingon nga kaya nato ni. Well, nakita man sad sa atong pag-handle, no? Dagan sad mga lugar kay tungod sa daily press briefing. So tanan katawan, including those who doubted our ability, they would tune in to the press briefing and dunggan man nila ang atong report. Sila Dr. Joy Rituya, ang report niya. Ma-analyze gid nimo nga nganong asa ba siya gikan? Nga kinsay nakatakod niya? Kanang contact tracing ba? So na-realize infectious gid ni, etc. no? Now nakatabang biya in making the people understand the strategies of the government. Nasabtan sa katawan. Sa among pagbalik, Mas kulba ang mga pangutana. ilailahon nato kinsa ni si Mayor Moreno. Kay nakita naman nato ang dagan sa iyang pagpagrebisyo, ang iyang pagka-manager sa siyudad sa Cagayan de Oro. Ato uting kayo. Tanaw na to kung kaya niya mo ni mauting kay. Ay. Ha? Bumalik pa! Gahi ni BAI. Gahi ni BAI! Gahi ni BAI! Gahi sa balita! Gahi sa kalingawan! Capital University Medical Center, a private general hospital located at GAHI, Cagayan de Oro City, offers you state-of-the-art equipment on breast imaging with digital mammography and city MRI complex with 2 CT scan machines and 1.5 Tesla MRI. And first in Northern Mindanao to offer breast MRI. For reservations, contact 0917-771-6865. For more healthcare services, visit www.cumc.com.ph. CUMC Advancing the Quality in Healthcare. Dump trucks, backhoe, grader o mga pison, World-class XCMG equipment nga garantisado na, barato pa. mapalit sa Suzhou Pacific International. Kung nasab kita'y garbage trucks, fire trucks, ug uban pang XCMG heavy equipment. Visit our FB page, Suzhou Pacific International. Kontak na, palit na. XCMG World-Class Trucks and Heavy Equipment, distributed by Zuzu Pacific International Trading. Gahi ni BAI!
alang sa inyong mga panginanglanon sa construction projects. Ang Mortar Masters and Concrete Builders, andam mo tamang kaninyo. Sama sa ready-mix concrete modernong pile drive system o mga dekalidad nga ekipo alang sa inyong mga proyekto. Doon na sa kitay na ginusara nga pinakabago, pinakataas nga concrete pump alang sa high-rise building construction. Bisitaha ang FB page, Mortar Masters and Concrete Builders alang sa dugang impormasyon. Mortar Masters and Concrete Builders. Ang inyong kauban sa inyong kalambuan. Mortar Masters and Concrete Builders, supplier of ready-mix concrete, concrete piles, and hydraulic static pile driving system. GAHI ni BAI! Miramax, Miramax, Miramax. Grabe gyud ka gahi. Birthday cute kalami. Miramax, Miramax, Miramax. Ang walang asawa. Balik ang kagana, di bastang maluya. Miramax, Miramax, Miramax. Ang Miramax Capsule mapalit sa Save All Pharmacy, Oro Pharmacy o sa Farmasya Oro. Pirming bloated o constipated? Mag-TCK. Aslo mang pamati sa kutukuto o wala matunawi? Mag-TCK. Dili regular o lisod magpagawa sa hugaw? Mag-TCK. TCK, the king of common cleansing. Palit na sa mga butika. Ang TCK mapalit sa Cagayan de Oro, Sagono Pharmacy, Wow Pharmacy, Melodia Pharmacy, Save More Pharmacy, Joy Ann Pharmacy ug Rica Drugstore sa Iligan City, Salem Pharmacy ug FK Pharmacy sa Bukidnon, sa Bufarco Pharmacy ug sa City Drug ug ang TCK mapalit sa tanang Mercury Drugstores. This program is brought to you by Cherry C Food Supplement Capsule with Kamo Kamo Extra, Calcium Ascorbate plus Zinc Sulfate. Ang Cherry C mapalit sa Melodia Pharmacy, GYF Pharmacy, RMZ Pharmacy, KSA Pharma, AC Pharmacy, Nestle Pharmacy, Tan Pharma, Pipan Pharmacy, Hilltop Pharmacy, Diamond Drugstore, Farmasya Oro, Ivan Drugstore, Zen Pharmacy, Guno Pharmacy, Lifewell Pharmacy, 5Ds Pharmacy. Kami mo dahil sa aking nadahigon, umabati ko sa aking batikuson. Oh, ba't si Art Bonjoc Jr. Oh, Bernie Bitok-Bitok. Gahi ni BAI, Gahi ni BAI, Gahi sa balita, Gahi sa kalingawan. Grabe. Balik diri sa GAHI ni BAI, tawag magayapon ng Hilas King Bernie Bitok-Bitok. Okay, yung sulugon sa kahanginan, Art Bonjoc Jr. Special edition kini nga GAHI ni BAI. Para ang GAHI Kay kauban ang mayor. para lang sa GAHI. Para lang sa GAHI. Kaya pa sa, dagang kang na-learn kang mayor ka. Ay, perting dagana. So pag makagawad na ka sa Uy, nakasad. Ano bilbitin nga na ipo mo? Dilita ko na anay blessing kang mayor. Dilita qualify kanang mga anang story. Alright. Balik ta, Uy, mayor. tingnan mo na, matalo ka mayor. Oh. Hilig ko basketball. Oh. Sa pandemya, nakapabasketball ba bagyapon? Karon balik-balik na ko. Balik-balik na pero Mora gyud ang imong sports. Mao ra gyud. Ito sa mga social distancing, mga half court ra, tapos... Adi, usahay sa lagi yung maigo ka ni sikon. Pero na ako'y grupo. Actually, ako na sang staff. Okay. Pero pag yun, primero, we felt uncomfortable kay di mo gusto na i-contact. Pero bro, di mo ginamawala na sa imong Pero kanang nakaswab maghato tanan yung mga kawabayan. wala ba yun noon, pero... Di maka-positive. Di actually mo sa nako pangutan na unsa ba imong pamugong karon Mayor? Mo na usa kay healthy man si Mayor. Kay ikaw siyempre ikaw buyag no? Inga na Mayor tapos medyo conscious ba ka na ba kay vitamins imong kinaon Mayor? Na ay mga kuan, Medyo mga diet ba? supplements, Sige, nakilistahan. Ganina na ko na kami dami na ni Mayor. Ay. Pagawas. Kanang muna kung later mahita ko kayuda Mayor ba? Sige. Ako mo ka daw ito kayuda ko Mayor. Sige. Balik. Here Mayor. Ay, nako'y 1 to 7. Oh, mupili si Mayor. O iyang numero. Mayor. Pwede nga. Pero kung ba nga pangutan na Mayor, usay makabagsak po niya sa karir. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Starting number O sa nga number 3. Number 3.
Pwede ba mo inom og soft drinks during coffee break? Actually, Karong Mayor, maka diri nakasalalay imong karira ani. pwede man, pero delikado ang soft drinks kay sugar. Pero ano man nga coffee break magutana? Ano man Soft drinks break. dapat soft drinks break. So, Tama ba, Mayor? so maghimo si Mayor og executive order nga. Oo. Dapat Ipa na Mayor ha. ang coffee break, coffee ra gyud. Kopi ra gyud dapat Mayor. Ana dapat Mayor. Number Okay, what number next? 2. Number 2. Mayor, kung ang ipis mahulog sa sabon, unsay may tabo? Mahugaw ang sabon o mahinlo ang ipis? Makadigas ang ipis. Marigas ang ipis. Marigas, So, kisa may maapektuhan ka Wala. ang mahugaw ang sabon o ang ipis mo'y mahinlo? Mudagan ang ipis. Mudagan ang ipis. Okay. Kisa mo lang ipis. Ha? Kisa. Ano ko rin ito mga bashers? Dili. Ito, mga bakukang to. Mga bashers, mga bakukang to. Next number. Humana ang 2, humana ang 3. 4. Number 4. Ang manok, Mayor, muinom man ng tubig, pero Correct. manong dili mangihi. Uy, itigan mo na ang ilang itig sa basa. Sagol na. Gisagol, dimix na daan. Yung tao magulay ang ihi, lahi po ng... ang manok, gimix na. Okay. Nana sa law school po, Attorney Moreno. Dili. Dako biya ko sa baligas. Dagan manok. So, next number. Next number, humana ang 2, 3, 4. 5. Sige. Number 5. Kana bang mga tao nga mga nag-uol? Pwede ba mo-order og Happy Meal? Happy Meal. Mas Nag-uol maayo. na siya. Mas maayo ta. Mas maayo. Oo, mas maayo. Kaya para ma-happy na. para ma-happy. Very good. Ang imo mga staff noy man na happy sa mga pangutaran nimo bitok. 1, 6, ug 7. 6. Number 6. Nganong gitawag og corn beef pero wala gyud corn? Lagi. Alagi. Pero lami biya. No, mo Lami galing. biya. Pagbuhat mo og executive Oh, order God. na. Oh, O God. sabon ni, kuan man isa ka nang sitaw wala ka nang Discrimination. oh, ano man ang gitaw mo? False. Oh, ato ni pa sa Ang DTI. kuwan na kay pero ang serving anang corned beef. Oo. Seryoso Kuwan kanya. yun, kanang karne gid siya sunod na ay sagol nga corn. Dapat lagi sagol Wala. dapat. Isumbong na to ni Salitin. Well, corn. Oh, 1 og 7. 1. Number 1. Daghan kay pineapple diri po, no? Kaya siyempre bukin na lang diri pineapple. Pero man walay pine, wala ko'y apple. Anong pineapple? Kombinasyon na. Kukumbay na siya. Oo. So, ano na yung mga Nabay jurisprudence na ato. Wala na yung number na bilin. Number 7, lucky 7. Karon kinaabri naman ng ubang malls. So nauso na po ang window shopping. Ano gitawag og window shopping nga saportahan man mo agi? Ano di man na door shopping? Ano Lagi. na? Kay ang mga shops na kon na kahilera man na sila sa Boulevard. Sunod Manhattan, sunod ang katong gusto lang nga mag tanaw lang. Mutanaw lang sila across So, the parang boulevard. naglili lang sa window. Diyan sa window. Unang ginganan o window shop. Tanawag itininon pagtubag sa mayo. Mayor, ayaw kayo palabi ani kay kasi magubay yung karir ani. Binaghak man niya. Kita ka sa mga libro. Ano mo nang ako gyud ning gipanindigan ng mga pangutana. Kita ka sa mga libro nga peka nga wide leader ben itong mayor na to. Last. Una natin ni Humanon. Seryoso tagamay. Ana, this is your last term as mayor of Cagayan de Oro. Last term na And pala, no? I think, as Cagayanon, majority, no, ang nalingaw sa imong pagdumala. Kaloy sa Ginoo. Nalingaw sila sa imong infra, mga barangay nga walay dalan, nabutang dalan, o di lang kay dalan, na simento, ang mga dalan. Ang mga walay eskwelahan. Ang mga eskwelahan, nabutang mga eskwelahan. Correct. Kaniba ti mailana nga mupahulay na ang mayor sa Cagayan de Oro or na ay laing hagit nga nag hulat at tubangan kanimo.
Well, morning art, no? When my third and final term as governor was about to end, siyempre, I reflected on sa akong buhaton. I could have run for vice governor or congressman sa probinsya. After all, gikan biyasan ko sa Congress sa probinsya. Tinood. No, pero nakita ko nga there was a bigger mission sa Cagayan de Oro. No? And mo pa yan nahitabo ang sindong that time. Correct. 2011. Tama. 2013 biya mag-end akong term, and I felt na Cagayan de Oro needed a change. No? And it was very difficult. But you to survived. But you survived the 9 years. Oh, ito lang pagdaog. Grabe dito kayo kay Tinod. 80 ka barangay, mayroon galing na 5 ka kapitan na Wa kay kapitan. Wala kay kapitan. Wala kay kapitan. Pero I carried with me a message that was very strong. And that was? Change. Sunod na yun, ayuhon ko ang hospital system, health services. Ayuhon ko ang education system. Kulang sa classrooms, walay high school campuses. Wala yun, puro annex na. And then flood control, infrastructure, kadalanan. No? Mura man eh. Mura gina. Katong akong... Kung sa'yo wa panahuman, wa pa'y kanang kung muli ka in your 9 years nga naantay tapuson or tiwasunon or sugdan. Dagan pa magyapon, although ining voluntary gusto ko i-rehabilitate. Ang voluntary gusto ko sementeryo. i-upgrade. Yes. I-upgrade. Ato nang imong kanabang presentable. Correct. Pang syudad yun. Murang mga eternal gardens ang dating mga rice gardens. Nga, Butahan sa natong crematorium. so, Kana siya buhaton gyapon. pwede ba naman ni masulti with our remaining few minutes? Who do you think would be qualified and able nga dili kayo big shoe to fill in nga mo sunod nimo? Can you give me at least 5 names? Agay. Clarix Uy. Clarix Uy. Clarix Uy. Clarix Clarix Uy. Clarix Uy. Clarix Uy. Clarix Uy. Clarix Uy. Clarix Uy. At least hanay-lahi yun, ha? At least medyo maglibog ang katawan. Kung Clarix, nakakaiutang na ako Nakakaiutang na ako Dili bitaw, seriously, Art Bernie. Katong pagkampanya na ako sa 2019 for my third and final term, ina ko naman ang mga tao. In every rally that I would attend, ina ko sila nga, I'm now campaigning for my third and final term. And maling Ginoo, buligan ninyo, buligan sa kitasan, I will serve my third and final term. And pagkahuman nining akong katulong ng termino, buuli na ko sa Balingasag. Ako silang ginan, buuli na ko sa Balingasag. And I would say nga, kalay sa Diyos, mission accomplished na ako. Lugar, akong nahimo, pwede ko nang, pwede ko nang ikasulti ko nang happy na ko, nga nahimo na ako, akong gusto ko aton. Of course, dagan pagyapon ng kulang, no? Pero, magid na, that's for the future to address. No? And then, pero ginag ko sila, muli na ko sa Balingasag, pero dili ko mutalikod sa Cagayan de Oro. Dili ko mutalikod sa Cagayan de Oro. Kaya no, Cagayan de Oro and Misamis Oriental are inextricably intertwined. That was what I said in 2013. And inseparable. Inseparable, they're one and the same past, the same present, the same future, the same destiny. Alright. Lugar, Cagayan de Oro will always be part of Misamis Oriental. And Misamis Oriental will always be part of Cagayan de Oro. So, Mura ko anak ba nga naminaw sa pamalando sa one last. One last. Mm. No? Okay, 1 minute na daw tayo. One last. OSM, Oscar Serenia Moreno. Yan na po lang yung meaning.
okay sa Miss Or. Are you ready nga ang Miss or po doon gahulat nimo nga mobalik ka nga angay tiwason ang dapat tiwason o tiwasan ang angay tiwasan? I will make my announcement at the proper time. But for the moment, I am happy to confirm na nagrehistro na ko sa Balingasan. Nagrehistro sa Balingasan. Nagrehistro. Balingasan. Ikaw, nagrehistro na ka sa District 1. Nanasad ka nga. Di ba dapat May 1 dapat dito ha? Ay nagdugaya. One very last. What if Bernie will run Hoy! as kagawan? O diara natapos ang laing edisyon sa atong gahi ni Mayor. Bay. Dito ta sa Miss Or kung gusto mo. Mas lami. Mas ay. Pwede sa guli ang panlalawigan, no? Oh. Mga kagahi, ato na ning undangon ni kay Wari. Muratan ni mga kunani. Ano mo sa istorya da? Pwede di ay sa... So, musa mo ko dito magbino. Nasa mo tao mo. Dili, abugat. Wala tayong oras. Shut up. Time na. Mayor Oscar Moreno, mensahe alang sa mga Sa mukha ninyo, ha? Cagayan de Oro o Misamis Oriental. Makigala. Yeah, salamat. Attorney Oyese. Salamat kay kang Art ug Bernie ug gahi na bay. Yan. And usahay gahi pa bay. Salamat kayo sa kahigayunan, no? And lipay ko nakatambong sa inyong programa and maka-share po. Of course, kining atong paningkamot, magmalampuson kini, no matter how difficult the challenges might be, kung nagkaiusa kita, magtinabangay ta. And eventually, mo gihapon na ang akong direksyon, kanang one Miss or one CDO, magtinabangay. Kaabag, dili babag. We can make it bigger to include the province of Misamis Oriental. Salamat kayo. Have a nice day, everyone. Alright. Salamat. Grabe. Kaabag, dili, babag. Pangita po yung punchline niya kagawan. Ayaw sundog-sundog kang OSM. Oo, kaya po to. Ang bana nga gahi sa uban, di nagyud mulingi. Umaw ka to naglangkod sa atong programa ni Buntaga. Magkita-kita na po kita ugma on sa samang takna sa samang istasyon. Timan nga ang katawhan nga dunay gahi nga baruganan may tampong kalambuan sa atong katilingban. Kini yung sulugon sa kanginan Art Bonjoc Jr. O siyempre, kini ang Hilas King Bernie BITOKBITOK o mo kini ang Gahi ni Bay! Worldwide Garbo sa mga Bisaya! Gahi ni Bay, gahi sa balita, gahi sa kalingawan. Home radio time. It is now 8 o'clock. I've seen 1,000 faces, been in and out of places, but there's no